Panapag mo! Bata na! Gusto kong managot siya sa ginawa niya sa anak ko. Mata ko lang ka ito, pero wala na po ako sa saliri ko. Yung blurred na po ang pangilig ko. 50-50 na po ako dun. Dahil na-trauma ako. Pinagsusuntok. Pinagsasakal. Hanggang sa mawala nito ng malay. Ito ang nangyaring away ng dalawang estudyante. Ilang metro lang ang layo sa kanilang eskwelahan. Ang insidente, nakunan pa ng cellphone video at agad na nag-viral sa social media. Dahil sa insidente, agad na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, si Nanay Sheila Bahamunde, ang ina ng binatilyong binalian ng lieg ng kanyang kaaway. Nanay, pwede mo po bang sabihin po sa amin kung ano po yung nangyari? Bakit po nauwi sa ganito pong pananakit nitong bata sa inyo pong anak? Sabi po ng anak ko, papunta daw siya dun sa kaibigan niya. Hindi po siya pumasok sa school, hindi po. Nung nakita ko po yung anak ko kung gano'n ang itsura, pumunta ka agad kami doon sa bahay nung gumawa kasi walking distance lang po naman. Batay po sa kwento, ano daw ang pinag-awayan ng anak mo at saka itong gumawa sa itong nambugbog sa kanya? Ang sabi niya sa akin, tapos ng mga barkada, si Kevin daw naghingi daw ng saklolo o tulong. So kumampi yung anak mo. Kaaway talaga dito ng bugbog si Kevin. Opo. Ngayon, dahil kaibigan ng anak mo si Kevin, tumulong siya. Opo. Siya ngayon yung napagbalingan. Opo. Gusto kong managot siya sa ginawa niya sa anak ko. Gusto ko lang yan. Bakit yung Noong araw din na yon ay agad na pinuntahan ng aming team ang bahay ng nakaaway ni alias Mark para kunin ang kanilang panig. Ma'am, okay lang ba, ma'am, na Subalit, Ayun lang lumalabas kasi social media. Yung anak ko, yun ang gusto ko din Kaya ngayon, siguro, in the right time, after na itong pwede kami. noong araw na yon ay tinawagan din namin ang tanggapan ni Congressman Raul Angelo Bongalon ng Ako Bicol Party List para matulungan sila Nanay Sheila sa kanilang naging bayarin sa ospital. Unang-una, Remy, ako ay nakikisimpatya bilang isang nanay. Masakit sa loob na makita ang ating anak na binubugbog at naging biktima ng isang karahasan. So, subalit dahil sa pangangailangang medical ay tayo po ay mag-i-intervene sa pamamagitan nito pong medical assistance program natin at sasagutin natin kung ano man ang magiging gastusin sa ospital ng pong anak ni nanay. Kailangan nila magpunta sa pulis para ipablatter at magkaroon po ng record at pwede po sila magsampa ng kaso laban po dito sa nagiging suspect. Although the suspect is also a minor pero meron naman pong magiging liability kasi kailangan pong i-determine kung ang isa pong minor de edad na 18 years old and below ay gumawa ng isang krimen. Titignan po niya through the social worker if he acted with discernment. Ibig sabihin, kung ang isang bahay kayang ginawa na may pag-iisip at ay alam niya ang mga konsekwensya at alam niya na mali ang kanyang ginagawa, pwede po siya maging liable sa isang krimen. Tulad na dito, kung ito po ay aabot sa serious physical injury sapagkat ang ating pong biktima ay nasa ospital pa at nagpapagaling. Nakapanayam na rin ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, si PMS Gilbern Pataksil Jr., ang spokesperson ng Legazpi City Police Station para sila ay matulungan na makapagsampa ng reklamo. Kailangan po dyan, ma'am, na meron pong Certificate of Discernment. This Certificate of Discernment po, ipoprovide po ito, ang gagawa po nito, mag-a-assess, mag-evaluate po ng suspect na para po ma-issuean po ng Certificate of Discernment is the office po ng DSWD. Ngayon po, dito po sa Legazpi, yung CSWD. Ilang araw lang ang lumipas, isang magandang balita ang ipinaabot ni Nanay Sheila sa ating programa. Dahil ang kanyang anak nakalabas na ng ospital. Kaya naman ora mismo kaming nagtungo sa kanilang tahanan para kamustahin ang lagay ng kanyang anak. Pagdating
Pagdating ko sa kanilang bahay ay dito na nagkwento si alias Mark kung ano ang nangyari. Kamusta ka ngayon katapos ng nangyari? Okay na rin po, pero makulog pa po ang lawas. Masakit pa yung katawan mo. Ano ba yung nangyari? Bakit ikaw yung pinuruhan nitong si Willard? Po, tinarugan ko po si Kevin. Tapos lang po ako ito, nagdalagan lang ako, tapos binakayang, medyo bilisya siya. Sobrang lakas ba talaga ng pagkakabugbog niya sa'yo? Makusugan. Sobrang kang natakot. Mata ko lang ka ito, pero wala na po ako sa saliri ko. Yung blood na po ang pangiling. Tapos nagagad po ako kitabang. Halos timbang yung buhay mo, ano? 50-50 na po ako doon. Hanggang na trauma ako. Kaya makapakali. Dagdag pa niya, napagbalingan lang daw siya ng kanyang nakaaway. At ang totoong kaaway ay si alias Kevin. Yung barkada ko po, may kaaway din po, na grade 11. Galit na galit po siya sa akin. Tapos tumas po ako, tapos sinakal po ko, po ko sa hagdanan. So, ibig sabihin, nung araw din na yun, nauna ka ng sinaktan nito? Opo. Hulugin po ko sa hagdanan. Kung hindi po ako nakawak sa bakal. Kung ilang building ba ito? Fourth floor. Fourth floor ng building ng school. Opo. Bakit ganun sobra yung ugali niya na halos kaya niyang pumatay ng tao? Po kasi black belter daw po kasi yun. Sa video na nakita namin, ikaw ba yung gustong lumapit doon? Opo. Okay, so ibig sabihin, gusto mo sanang tulungan ka ng itong kaibigan mo. Pero Opo. natakot ka. Bakit? Baka po kasi yun siya, tuluyan siya. Kaya hindi ko na lang po naiyak po. Pagkatapos kong makausap si alias Kevin, ay agad ko ring pinuntahan ang bahay ng kanyang nakaaway. Subalit hindi muli sila nagpaunlak ng panayam. Mga ka-aksyon, naandito tayo sa pinangyarihan ng insidente kung saan binugbog itong si Emma ng kapwa niya estudyante. 17 anyos mga ka-aksyon, itong ating pinag-uusapan. Si Emma itong binugbog nitong si Willard. Nakikita natin dito mga ka-aksyon, itong mga marka kung saan nagtumbahan itong mga damo at itong mga dahon dahil dito nga pinagbubugbog itong si Emma nitong si Willard. So tanghaling tapat mga ka-aksyon dito sa Purok 1 ng Pag-asa Street dito sa Rawis, Legazpi City nangyari itong pangbubugbog sa isang estudyante. Dito naman sa lugar na ito mga ka-aksyon kung saan bumulagta itong si Emma at iniwan itong si Willard na walang malay. Pasensya ka, hindi ko pigilan. Hindi ko mapigilan anong mangyari. Lalo na nag-eskwela pa. Nag-eskwela pa na. Ang inaano ko kung baka mamaya aabang. At huwag naman niya gagawin. Kahit sa iba, huwag naman niya gagawin. Kaya nakakaaba naman. Tuloy po. Tuloy ang laban. Kasi po parang nagka-trauma yung anak ko. Konting ingay lang, parang naririndi siya. Ayaw niya sa maingay. Sa mga nagsisigawan. Parang nadala niya yung takot. Makalipas lang ang ilang araw ay sinamahan na rin namin si Nanay Sheila at Nanay Teledelpa sa tanggapan ng Women and Children Protection Desk ng Legazpi City Police Station para formal na silang makapaghain ng reklamo laban kay alias Warren. Kasong physical injury ang maaring kaharapin ni alias Warren dahil sa kanyang ginawa kay alias Mark. Dahil sa ating naging ora mismong pagtugon sa problema ni Nanay Sheila, ay labis ang kanyang pasasalamat sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Maraming salamat po. Dahil po hindi na po kami mahihirapan pang maghanap ng mga katuwang sa kaso. Sadyang marupok ang mga kabataan, kaya higit nilang kailangan ang gabay ng mga nakakatanda sa tahanan, sa eskwelahan at sa komunidad. Ang kanilang mga pagkakamali habang maaga, mabuti pang maituwid na para sa kanilang pagtanda. Ang tatahakin nilang landas ay tuwid at tama.